araw! Welcome to Auntie Cecille TV. Sa mga kababayan kong OFW at Seaman, thank you for watching my YouTube channel. And sa lahat po ng nagko-comment, sana po ay natulungan ko kayo sa mga concern nyo. Alam nyo po ba ang pinakamataas na views na nakuha ko sa mga videos na ginagawa ko ay ang ECIF registration at balikpinas.ph. Kaya po ako ginaganahan na makagawa pa ng mga videos na katulad nito na makatutulong po sa inyo. So please, sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe and hit the notification bell para updated po kayo sa mga i-upload ko. At please comment po kayo kung kayo ay may mga katanungan at sasagutin ko po ito sa abot ng aking makakaya. Sa nakaraan kong video, tinuro ko kung paano kumuha ng POEA e-registration number. Kung wala ka pa, click mo to POEA e-registration guide. Sa mga hindi pa nakapanood, please watch nyo po muna ito dahil kailangan ito sa pagkuha ng PAEOS certificate. Sa lahat ng upcoming OFW, domestic or skilled worker, required ang PAEOS certificate to get an overseas employment certificate from the POEA. Para makakuha ka nito, ito po ay online at ituturo ko sa inyo ang step-by-step procedure. Guys, iba ito sa PDS or Pre-Departure Seminar dahil ang PDS o PDOS ay kinakandak sa POEA before employment. So to begin with, search nyo sa gamit nyong browser, PAEOS o PEOS. Click nyo tong PAEOS Online. Dito sa PAEOS o Pre-Employment Orientation Seminar, you will learn about being an OFW. Kung ano ang mga requirements and cost involved. Kung ano ang karapatan mo at marami pang iba. Type nyo dito ang inyong e-registration number, last name, at first name. Then choose module type. Click nyo tong maliit na box if kayo ay professional, skilled worker, or household worker. Then proceed. Dito guys, may 8 different modules na kailangan mong panoorin o basahin upang masagot mo yung modular assessment test at the end of each module. So ito guys, yung slide ng module 1. And every other modules, click Let's Review. Sa assessment test, may 5 questions na kailangan mo sagutan at maipasa. 3 correct answers out of 5 questions ay pasado ka na guys. So ito, try natin sagutan. Then after that, click check your answer. Kung maipasa mo ito, click next for the next module. Then continue nyo ang pagnood ng video o pagbasa sa slide sa lahat ng modules and sagutan ang test. Guys, ito ang tip ko sa inyo para masiguro na maipasa nyo ang test. If ever na may question na hindi nyo masagutan o nakalimutan nyo ang sagot, pwede nyo naman i-search sa Google. Makakatulong din ito guys. Matutulungan po kayo ng seminar na ito at marami kayong matututunan upang maging handa sa inyong pangingibang bansa. Mabilis, madali at higit sa lahat matipid na paraan sa pagkuha ng Pre-Employment Orientation Seminar. Ang average time para makomplete mo ang 8 modules kasama ang pagsagot sa assessment test ay more or less 7 minutes. So, ganun lang guys, ipagpatuloy nyo ang pagsagot hanggang sa module 8. Katulad nito, panoorin nyo.
modules at nakapasa ka, click Print Certificate. And pwede mo nang i-print ang iyong Pre-Employment Certification Seminar Certificate. So ayan guys, pwede mo na yan ipasa sa iyong agency.